Maganda yan pag maraming ano. Ayan yung tulay para sa mga hayop. Ayan, oh. Para hindi sila masagasaan ng sasakyan pag tumatawid sila. 'Di ba? Ayan. Ayan, doon sa kabila. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Ngayon, so ang layo dito sa amin banda. Paakyat kami ng Cologo Deck. Ano lang, 20 persons lang ang minimum. Maximum 20 person lang. Ayan na. Cologo Deck. Dito ng view. Hi! Ganda ng view. A panoramic view from the Cologo Deck. Ayan. Nakarating din kami dito sa tungkol ng Kagubatan. Hello world. Hello Miss Universe. Baba na kami.